Sa panibagong araw na ito, dalhin natin sa ating puso ang isang makabuluhang mensahe ng pag-asa mula sa salita ng Diyos. Isang gabay sa gitna ng ating mga pagsubok. Huwebes, 8 Hulyo 2021. Sabado ng ika-13 linggo sa karaniwang panahon. Mateo 9, ang mga bersikulo 14 hanggang 17. Ka-Faith, sa Ebanghelyo ngayon, tinanong si Jesus kung bakit hindi nag-aayuno ang kanyang mga alagad, at ang sagot niya ay malinaw. Hindi maaari na magluksa ang mga panauhin habang kasama pa nila ang lalaking ikakasal. Ang mensahe, may tamang panahon ng lahat. May panahon ng pagluha, may panahon ng saya, may panahon ng pagtitiis, at may panahon ng kaginawaan. At sa lahat ng ito, kasama natin si Jesus. Kaya kung nasa waiting season ka na yon, kung parang dry ang spiritual life mo o hindi mo ramdam ang presensya ni Lord, ka-Faith, hindi iyan ang katapusan ng kwento. Iyan ay panahon ng paghahanda sa bago niyang gagawin sa buhay mo. Sabi nga ni Jesus, hindi ka pwedeng maglagay ng bagong alak sa lumang sisidlan. Ibig sabihin, kailangan nating maging bukas sa pagbabago. Bitawan ng luma, ang pride, galit, inggit, takot, para magkaroon ng puwang ang bagong biyaya ng Diyos. Ang tanong, paano ka makakatanggap ng bago kung ayaw mong bitawan ng luma? Ako, si Brother Rai. Be a digital disciple. Share Christ with every click. God bless ka, Faith! Kung natouch ka sa mensahe ngayon, i-share mo ito. Sa bawat click, sa bawat follow, sa bawat share, isa kang digital disciple na nagpapalaganap ng pagmamahal ni Jesus sa social media. Maging digital disciple. Share Christ with every click. God bless.